Gonzaga, ang angas ng apelidong ito nagmula sa Italian, Spanish at Latin na Gonsalvos nang ibig sabihin ay warrior, battle ready, battle or war sa Basque language. Nangangahulugan itong place of the Gonzos or place of the people. Sobrang cute ng Bonita, nagmula sa Spanish na bonito, nang ibig sabihin ay cute, pretty, and beautiful. Ang ganda ng apelidong to, Arcilia or Arcilias or Arcia, ay nagmula sa Spanish at Latin, ang ibig sabihin ay altar of heaven or po pwede ring earth or clay. Campaniero, nagmula sa Spanish, ang ibig sabihin ay bell ringer or tagapagpatunog ng kampana. Ang kampana kasi, di ba ginagamit natin sa Tagalog, nagmula po yan sa Spanish, na ibig sabihin ay bell. Kung napanood niyo yung Campaniero Cuba, so related po siya doon mga kasumiras na kung saan niya si Ma'am Ann Curtis ay nagpapatunog ng kampana. Ang baho naman sa Spanish ay ibig sabihin ay low or short, yung di ba sa music may ganun mga kasumiras, so mababang tunog or malalim na tunog mga kasumiras. Sa Italian naman, ang ibig sabihin ay below or under. Ang Fernandez naman ay nag-ugat sa German at Spanish, nang ibig sabihin ay brave traveler, matapang na manlalakbay. Nagmula ito sa Spanish words na faro, ibig sabihin ay journey, tapos ang nano naman ay brave. Ang banal ay nagmula sa Latin na banalis, nang ibig sabihin ay common to all or open to the public. Sa English vocabulary, ang banal or banal ay nangangahulugang common or pangkaraniwan or unoriginal. Ang griffin ay nangangahulugang strong chief, strong lord, strong master. Nagmula ito sa dalawang lingwahe, ang Welsh na national language ng Wales mga kasumero sa bansang United Kingdom, at sa Latin na parehong griff, no, doon po siya nagmula. Griff, Griffith, Griffin. Gustong-gusto itong pangalan to, sobrang ganda. Isaiah, nagmula sa Hebrew na Yeshayahu, nang ibig sabihin ay Yahweh is salvation or the Lord is salvation. Ang Diyos ang ating kaligtasan. Ang Maha at Mayaw ay may iisang pinagmulan. Nagmula ito sa Slavic, Greek at saka German na Maya, nang ibig sabihin ay great or mother. Sobrang ganda din ang pangalang Gabriel at Gabriel. Nagmula ito sa Hebrew na Gabriel, nang ibig sabihin ay God is my strength, God is my hero, God is my strong man. Nagmula ito sa dalawang Hebrew words na gever, nang ibig sabihin ay strong man or hero, at saka yung L for God. Ang opaw or opaw ay nagmula sa Cebuano na having no hair, fur or feathers, pero pwede nitong kasing tunog ng gemstone or mamahaling bato na opal. Ang Pascual ay maganda rin, no? Nagmula ito sa Spanish, derived from Latin na paschalis, nang ibig sabihin ay Easter or related sa Easter, kagaya ng Easter Sunday, linggo ng pagkabuhay. Sa Hebrew or sa Bible history mga kasambreros, napakaganda nito, no? Nagmula ito sa word na Pesach, nang ibig sabihin ay yung mga isinilang or to be born sa Passover. Yung Passover po ay Paskwa, araw ng Paskwa mga kasambreros, which is very significant sa mga Hebreo. Ang Purisima ay nagmula sa Espanyol, nang ibig sabihin ay purest, immaculate, perfectly clean, napakalinis at napakadalisay mga kasambreros. Evangelista, sobrang lalim at sobrang ganda nito. Nagmula ito sa Greek na evangelos or evangelos, nang ibig sabihin ay bringing good news, tagadala ng good news. So dito nagmula yung mga English terms na evangelist at saka preacher. Kasi di ba yung mga evangelist, mga preacher, sila po yung tagadala ng good news or gospel of the Lord Jesus Christ. Of course, no, napakaganda nitong Moises. Nagmula ito sa Egyptian at Hebrew, nang ibig sabihin ay drawn out of the water, hinango mula sa tubig. Kasi di ba kung alam niyo yung kwento, no, sa Biblia, nung malit pa si Moises ay pinaanod siya sa basket, no, sa Nile River. And then he was drawn from the water kasi niligtas siya mga kasembreros. That was part of God's plan. Ang palma naman ay nagmula sa Latin na palm tree or palm branch. And very historical ito mga kasembreros, yung palmera, yung mga dahon ng palmera mga kasembreros or palm tree. Kasi doon sa triumphal entry ni Jesus Christ, ginamit ito, no, bilang part ng mga taga-Roma dati na sinasalubong si Jesus Christ mga kasambreros, and doon po nanggaling yung palaspas. Ang reign naman ay nagmula sa German, na ibig sabihin ay advice or counsel. Ang sablay nagmula sa Tagalog, na ibig sabihin ay to miss the target or to fail. Sa Ilonggo po, pag sinabing sablay, ibig sabihin to hang or to sash. Isablay or isabit. Ang Salamanca ay nagmula sa German word na sal, nang ibig sabihin ay building. Tapos salmantika na derived from the Celtic word sala, nang ibig sabihin ay rock or crag. And then salmant, nang ibig sabihin ay fortified place. Matibay or bato mga kasembreros, matibay na lugar or kandungan. Ang Sierra ay nagmula sa Spanish, nang ibig sabihin ay mountain range. Kung kaya dito sa Pilipinas, meron tayong tinatawag na Sierra Madre. At ito ang konting kalamang dapat na alam mo. Speaking of Sierra Madre, ang Sierra Madre ang
pinakamahabang mountain range sa ating bansa sa sukat na 540 kilometers from Cagayan down to the province of Quezon. Sobrang ganda nitong Tobias or Tobias. Nagmula ito sa Hebrew na Tovia, nang ibig sabihin ay Yah is good or God is good. God is good. Baka nakakalimutan natin, this is a reminder, Psalm 107:1, oh, give thanks to the Lord for He is good, for His mercy endures forever. Psalm 107:1. Mula rito sa Davao del Norte, yan ang kaalaman at katotohanan dapat na alam mo.